Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Lunes, January 5. 2026 National Budget, aprobado na ni PBBM. Ecstasy tablets na idineklarang CARMAX, nasamsam ng BOC sa Clark. Climate Change Awareness at Anti-Corruption Calls, tampok sa Aguman Sanduk Festival 2026. Bilang ng mga biktima ng paputok sa bansa, bumaba ngayong 2026 ayon sa DOH. At Alex Ayala, maaga nagpasiklab sa 2026 ASB Classic. Pinirmahan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang halos 6.8 trillion pesos na pondo ng bansa para sa 2026 sa ilalim ng General Appropriations Act. Alamin kung aling sektor ang nakakuha ng malaking budget sa report ni Raymond Tasoy. Sa gitna ng pagbubunyag ng malalaking anomalya sa kanyang administrasyon at pagkwestiyon ng publiko sa paggastos ng pondo ng bayan, formal nang nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong Lunes, January 5, ang Republic Act No. 12314 o ang General Appropriations Act of 2026. May kabuang halaga na 6.793 trillion pesos ang pambansang budget para sa taong ito na magsisilbing tugon sa pangangailangan ng bansa sa iba't ibang sektor. Subalit bago tuluyang pinagtibay, nasa 92.5 billion pesos na unprogrammed items ang unang vinito ng Pangulo, na ayon sa palasyo isang hakbang upang maiwasan ang posibleng pag-abuso at discretionary spending. The unprogrammed appropriations are not blank checks. We will not allow the unprogrammed appropriations to be misused or treated as a backdoor for discretionary spending. Its utilization is provided with safeguards and is only available when clearly defined triggers and tests are met and will be released only after careful validation. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni PBBM na malinaw na ipinakita ng mga pangyayari noong 2025 mula sa sunod-sunod na kalamidad, kawalang katiyakan sa ekonomiya hanggang sa paglalantad ng korupsyon na hindi na maaaring ipagpaliban ng mga reforma sa pamahalaan. These challenges are painful, but they also made one thing clear. Real change could no longer wait. And so as we enter this year, let us take this opportunity to start moving forward with difficult but needed reforms in governance, to rebuild the trust in us, to strengthen accountability, deliver an honest and effective government to the Filipinos. Pinakamalaking alokasyon ng budget ang napunta sa sektor ng edukasyon na may mahigit sa 1.34 trillion pesos. Na ayon sa Pangulo ay gagamitin sa paglikha ng mga bagong teaching and non-teaching positions at pagtatayo ng mga silid-aralan sa buong bansa. Mahigit sa 448 billion pesos naman ang napunta sa health sector upang palakasin ang universal healthcare, zero balance billing, disaster surveillance at mabilis na pagtugon sa mga health emergency. Nasa 129.8 billion pesos naman ang napunta para sa PhilHealth, kung saan kabilang ang 60 billion pesos na excess funds na ibinalik alinsunod sa desisyon ng Korte Suprema. Para naman sa agriculture sector, 297.102 billion pesos ang inilaan upang suportahan ng mga magsasaka at mangingisda, modernisahin ng supply systems at ponduhan ng mga farm-to-market roads. May mahigit sa 270 billion pesos ding inilaan para sa social services na layong tugunan ng pangangailangan ng vulnerable sector at itulak ang target ng administrasyon na single-digit poverty rate pagsapit ng 2028. Kasama rin sa budget ang mas mataas na pondo para sa local government units, pagpapalakas ng Local Government Support Fund at 15.33 billion pesos para sa disaster rehabilitation at reconstruction sa ilalim ng NDRRM Fund. Pinanatili rin ang pondo para sa military at uniform personnel sa gitna ng mga kontrobersyang bumabalot sa pamahalaan. Iginiit ng Pangulo na ang 2026 national budget ay hindi lamang listahan ng mga numero, kundi isang panata ng pananagutan. Naririnig namin po kayo. Sa national budget ng 2026, malinaw ang direksyon ng inyong pamahalaan. Magiging mas masinop, mas maingat, mas responsable kami sa paggastos ng pondo ng bayan. Kasama ninyo kami sa layunin, tiyakin
na ang budget ng bayan ay para sa bayan. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Umaasa si Pampanga Governor Lilian Nanay Pineda na ang 2026 national budget ay mapupunta sa mga programang tunay na mapapakinabangan na nakararaming Pilipino. Ito ang pahayag ng gobernador kasabay ng pagpirma ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa halos 6.8 trillion pesos na pondo ng bansa sa ilalim ng General Appropriations Act. Ayon kay Governor Pineda, importanteng maitama ang mga pagkukulang at maling prioridad sa pagpopondo noong mga nakaraang taon. Ngunit higit na mahalaga ang masusing pagsisiyasat sa implementasyon ng mga programa matapos mapirmahan ng budget. Ikinatuwa rin ng gobernador ang paglalaan ng mahigit 448.1 billion pesos para sa sektor ng kalusugan. Gayon din ang malaking suportang ibinigay ng administrasyon sa mga LGU. Sana yung national budget ngayon, wala nang kailangan magamit lang sa mga Pilipino. Sana wala nang lumalabas na hindi naman nararapat. Dapat itong budget na to pangalagaan na mapunta doon sa mga programa na makikinabang ang mga Pilipino at saka magiging mabuti na yung image ng Pilipinas. At sana magtuloy-tuloy na to. Inumpisa na nila yung pag-alis ng mga korupsyon. Sana naman ito na yung umpisa na itutuloy-tuloy na. Masaya ako sa budget ngayon kasi nalaman ko na naka-live yung budget, talagang lumaki. Lumaki yon sa DOH, DSWD, yung mga ibang programa sa agriculture. Talagang ngayon naka-in place na lahat ang talagang need ng mga Pilipino. Sana naman ma-implement naman ng mabuti at saka tama. Yung mga infrastructure naman, sana naman mapunta rin dun sa makakasave sa mga Pilipino na hindi naman kailangan ginagawa. Sana lang yung ano ba talaga yung mga ginagamit o kailangan ng mga agrikultura, ng mga infrastructure, ng mga development. Sana dun na lang ilagay. Pero mabait ang Diyos, tutulong yon na hindi na mangyayari yung mga nangyari ng nakaraan. Samantala, nagkomisyon ng survey sa Pulse Asia ang research at consultancy group na StratBase upang alamin ang mga usapin na nais matugunan ng pamahalaan. Ang mga resulta may kaugnayan sa ekonomiya at sa katiwalian. Nais raw ng mga Pilipino na tutukan ng mga lider ng pamahalaan ang pagpapababa ng presyo ng pagkain, paglaban sa katiwalian at paglikha ng mas maraming trabaho sa kanilang mga komunidad. Ito ang resulta ng survey na pinakomisyon ng think tank na StratBase sa Pulse Asia na isinagawa mula December 12 hanggang December 15, 2025. Sa inilabas sa pahayag ng StratBase, batay sa resulta ng nationwide survey, 38% ng mga respondent ang nagsabing ang pagpapababa ng presyo ng pagkain ang dapat unahin ng pamahalaan. Sinundan ito ng pagbawas o pagpigil sa katiwalian upang mapabuti ang serbisyong pampubliko na nakakuha ng 31% at ang paglikha ng mas maraming trabaho at kabuhayan ay nakakuha naman ng 21%. Ang mga ito raw ang nangungunang mga isyu sa lahat ng rehiyon at antas ng kabuhayan. Ipinapakita rin ng survey na itinuturing ng mga Pilipino na magkaugnay ang kahirapang pang-ekonomiya at katiwalian. Bagamat nangungunang isyu ng presyo ng pagkain sa buong bansa, mataas din ang nakuhang antas ng katiwalian kasama ng usaping pang-ekonomiya. Patunay raw ito sa kamalayan ng publiko na direktang naaapektuhan ng kakulangan ng gobyerno ang serbisyo na para sa mamamayan, gastusin ng pamilya at oportunidad sa kabuhayan. Samantala, sinabi ni StratBase Group Founder at Chief Executive Officer Victor Andres Manhit na ipinapakita ng resulta ng survey na malinaw sa mga Pilipino na ang katiwalian ay isang isyong pang-ekonomiya at hindi lamang usaping moral. Ramdam raw ng mamamayan ang direktang epekto ng katiwalian sa kanilang araw-araw na pamumuhay, gaya ng pagtaas ng presyo ng bilihin, paghina ng serbisyong pampubliko at kakulangan ng trabaho kapag nagagamit sa mali ang pondo ng bayan. Ani Manhit, inaasahan ng mga Pilipino
na sabay natutugunan ng pamahalaan ang agarang problemang pang-ekonomiya at ang pananagutan sa pamamagitan ng investigasyon, pag-aresto at pag-usig sa mga sangkot sa katiwalian. Ipinapakita rin ng datos ang mas mataas sa pagbabantay ng publiko sa performance ng pamahalaan habang mas sinusuri ng mga Pilipino ang pamumuno batay sa konkretong pagbuti ng kalagayang pang-ekonomiya at sa malinaw na aksyon laban sa katiwalian. Maliwanag umano ang mensahe ng survey na nais ng mamamayan ang agarang ginhawang pang-ekonomiya kasabay ng kapani-paniwalang aksyon laban sa katiwalian dahil magkakaugnay ang mga isyong ito sa araw-araw na buhay. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nasabat ng Bureau of Customs Port of Clark ang dalawang parsel na naglalaman ng mahigit 7 million pesos na halaga ng ecstasy tablets sa Clark International Airport. Ayon sa BOC, nagmula sa Austria mga parcel at patungong Davao City na pareho dineklarang car mats, ngunit kalaunay natuklasan naglalaman ng kabuang 4,124 ecstasy tablets matapos ang masusing inspeksyon. Nadiskubre ang kontrabando noong December 24, 2025 nang mapansin ng X-ray Inspection Project Team ang kahina-hinalang imahe sa mga parsela. Agad naman itong isinailalim sa physical examination sa tulong ng Philippine Drug Enforcement Agency at Philippine National Police. Nagpositibo sa iligal na droga ang mga nasabat na tableta sa isinagawang on-site drug test ng PIDEA at gamit ang handheld spectrometer ng BOC. Isinailalim na rin sa confirmatory laboratory examination ang mga sample upang matukoy ang eksaktong komposisyon ng droga. Binigyan din naman ng Customs Commissioner Ariel F. Nepomuceno ang tuloy-tuloy na koordinasyon ng BOC sa law enforcement agencies bilang bahagi ng mas pinalakas na border protection ngayon 2026. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Pinangunahan ni Senator Bam Aquino, chairperson ng Senate Committee on Basic Education, ang panawagan na wakasan ng krisis sa sahod ng mga guro sa pamamagitan ng angat sweldo para sa Guro Act. Sa gitna ng record-breaking na 1.38 trilyon na budget para sa edukasyon ngayong 2026, itinuturing ang panukalang ito bilang pundasyon ng isang bagong panahon para sa mga edukador. Ang nasabing pondo ay katumbas ng 4.5 na Gross Domestic Product o GDP ng bansa na kauna-unahang pagkakataon na naabot ng Pilipinas ang pamantayan ng United Nations. Sa ilalim ng Senate Bill No. 127, iminumungkahi ni Aquino ang 10,000 monthly compensation increase para sa mga pampublikong guro at kwalipikadong non-teaching personnel. Ipapatupad ito sa loob ng 3 taon. Binigyang diin din ni Senator Bam Aquino ang bigat ng trabaho ng mga guro na madalas ay lumalampas sa oras ng klase. Teachers are overworked, underpaid, and significantly lack support. 2 out of 3 teachers report working on over 50 non-teaching tasks and work more than 40 hours a week. Reports have shown that it takes a teacher 15 years to move from teacher 1 to teacher 3, where they earn around 30,000 pesos. And some schools have 500 teachers but only 4 non-teaching personnel. And only 45% of public schools have a designated school principal. Our teachers are overburdened and can't do what they want and what they need to do, which is to teach our children. Sa kabila ng makasaysayang pondo na kinapapalooban ng 68 bilyon para sa mga silid-aralan at 67 bilyon para sa free college law, nagbabala si Aquino tungkol sa 43.24 bilyon na inilaan sana para sa salary upgrade ng mga teacher. Ang pondo umano ay inilipat sa unprogram appropriations na nangangahulugang hindi ito sigurado at nakadepende lamang sa magiging sobrang kita ng gobyerno. Mariing nanawagan ng senador para sa transparency at pagbabantay upang matiyak na makakarating ang pondo sa mga guro. To solve the lack of support for teachers, I filed the Angat Sweldo para sa Guro Act, which seeks to grant 10,000 monthly compensation to all public school teachers and qualified non-teaching personnel over the next 3 years. And we will work closely with DepEd in addressing the lack of administrative support for teachers.
Ang angat sweldo para sa Guro Act ay bahagi ng 7-point agenda ni Aquino upang lutasin ang krisis sa edukasyon. Kasama rin sa mga panukala ang Teacher in Every Barrio Act para matiyak na ang malalayong lugar ay may sapat at dekalidad na mga guro, e-textbook para sa lahat Act o pagbibigay ng libreng digital access sa mga materyales ng DepEd at Classroom Building Acceleration Program Act o pagpapabilis sa pagtatayo ng mga paaralan katuwang ang pribadong sektor. Naniniwala si Aquino na sa pamamagitan ng pagbibigay prioridad sa kapakanan ng mga guro ay mababawasan ang burnout sa sektor ng edukasyon at muling maaakit ang mga mahuhusay na mga teacher sa pampublikong paaralan na magbigay ng mas mataas na kalidad ng edukasyon para sa milyong-milyong mag-aaral na Pilipino. Reiniela Tugay, CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Malaking bilang ng mga labor disputes ang naututukan at nalutas umuno ng DOLE na positibong naging resulta sa mga manggagawa. Naritong report. Maaga at patas daw na nare-resolba ng Department of Labor and Employment o DOLE ang mga labor disputes na nagresulta sa pagpapanatili ng pagiging produktibo at mapayapa ng mga lugar na pinagtatrabahuhan. Iniulat ng DOLE sa isang pahayag na umabot sa 98.07% ang disposition rate ng mga labor cases na pinakinabangan ng mahigit 109,000 na manggagawa at nagresulta sa 8.34 billion pesos na halaga ng pinansyal na benepisyo. Sa pamamagitan ng conciliation at mediation sa ilalim ng single entry approach, 82.55% ng mga kaso ang naresolba ng maayos at napayapa. Ayon sa kagawaran, nalutas ang mga sigalot sa workplace nang hindi naantala ang kabuhayan ng mga manggagawa at operasyon ng mga negosyo sa pamamagitan ng preventive mediation, voluntary arbitration at pagpapatupad ng mga mekanismo sa pamamahala ng welga. Isinusulong din ng industrial peace sa pamamagitan ng tripartite consultation sa ilalim ng National Tripartite Industrial Peace Council o NTIPC na nagproseso ng mahalagang labor policy issuances itong 2025. Kabilang dito ang Department Order Number 251-25 na inilabas noong April 21, 2025 na nagtakda ng bagong implementing rules and guidelines ng Article 133 at 135 ng Labor Code na inamyendahan ng Republic Act Number 6725. Layo nitong patatagin ng pagbabawal sa diskriminasyon laban sa kababaihan kaugnay ng mga tuntunin at kondisyon sa pagtatrabaho. Pinroseso rin ng NTIPC ang Department Order Number 253-25 na inalabas noong April 28, 2025. Nagtatakda ito ng mga pamantayan sa disenyo at rekisito ng pansamantalang tirahan at welfare facilities para sa mga construction workers. Gayon din ang Department Order Number 252-25 na nagre-rebisa sa Implementing Rules and Regulations ng Republic Act Number 11058 hinggil sa Occupational Safety and Health o OSH standards. Kasabay nito, iniulat din ng DOLE na nakapagsagawa ito ng inspeksyon sa 33,007 establishments na sumasaklaw sa 3.7 million na manggagawa at nakapagsagawa ng 168,100 technical at advisory visits upang isulong ang voluntaryong pagsunod ng mga employer. Isinagawa ang mga inspeksyon upang matiyak na nanatiling prioridad sa 2025 ang makatarungan at makataong kondisyon sa paggawa. Bunga nito, nakapagtala ng mataas sa compliance rates ang ahensya. 94.53% para sa General Labor Standards at 90.06% para sa OSH Standards. Pinalakas din umano ng DOLE ang labor inspection efforts sa pamamagitan ng paglalabas ng Labor Advisory No. 15 Series of 2025 upang isulong ang kahandaan ng labor at management at maprotektahan ang karapatan ng mga manggagawa bunsod ng iba't ibang peligro at madalas sa kalamidad sa bansa. Pinagtitibay rin ito ang pananagutan ng mga employer na ipatupad ang labor standards kahit sa emergency situations. Nagsagawa rin ang ahensya ng 541 OSH trainings na nilahukan ng halos 22,000 workers sa buong bansa. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nagbigay ng saya sa unang araw ng 2026 ang taunang Aguman Sandok Festival sa Minalin, Pampanga. Makisaya tayo sa pagdiriwang sa report na ito.
Sinimula ng mga kabalen sa Minalin, Pampanga ang bagong taon sa patuloy na pagpreserba ng kanilang tradisyon kasabay ng pagsusulong ng pagkakaisa at pagpapalawak ng kamalayan hingil sa mahalagang isyong kinaharap ng bayan. Sa loob ng 93 na taon, naging bahagi na ng pagkakakilanlan ng Minalin ang Aguman Sanduk Festival, kung saan nagsusuot ng pambabaeng kasuotan ng mga kalalakihan tuwing unang araw ng bagong taon. Nagsimula ang tradisyong ito noong 1932 nang nakaranas ng matinding tagtuyot ang bayan. Upang mapasaya ang kanilang pamilya at humiling ng masaganang ani, nagbihis babae ang mga lalaki para magpasaya. Tampok din sa Aguman Sanduk Festival ang nagsisilakihan at magagarbong float mula sa 15 barangay ng bayan na naglaban-laban. Sa pamamagitan ng kanilang mga likha, binigyang buhay ng bawat barangay ang iba't ibang isyong panlipunan, mula sa epekto ng climate change at pangangalaga sa kalikasan hanggang sa panawagan laban sa katiwalian at usapin sa flood control. Ayon kay Minalin Mayor Philip Nagit, nagsilbi ring plataporma ang pagdiriwang upang palawakin ang kamalayan ng kabataan. Every year po kasi meron kaming team. Sa team po natin ngayon tungkol sa climate change and also promoting anti-corruption. Alam niyo na, with all the issues ng bayan natin. So it's also an awareness para sa mga youth po natin. We are also, always focusing on the issues po ng ating mga bayan. So kagaya po ngayon yung ating pagharap sa mga calamities. Alam niyo naman ang Pilipinas very prone sa calamities, no? Sabi ko nga, tapos yung mga flood control issues, kami lang awareness lang talaga sa mga kabataan kasi sabi ko nga, they are the next generation. Sila ang hinuhubog natin para mas maging maganda ang bukas ng ating bayan, ng ating probinsya, ng ating bansa. So kung sa kanila na sila yung ating pupundasyonan na maganda, sa tingin ko, we will make the Philippines a better country to live. Dagdag pa ng alkalde, lubos ang kanyang paghanga sa ipinakitang husay at dedikasyon ng bawat barangay sa pagdiriwang ngayong taon. Yeah, very overwhelming talaga, no? Nakita ko lahat ng barangay nag-level up. Iba talaga yung alam nyo, this is the most awaited festival ng aming bayan, pero ngayon mas lalo ako nagulat kasi lahat talaga sobrang effort na ginawa po nila. Maliban sa mga makukulay na float, nagkaroon din ng paligsahan ng bawat barangay sa kani-kanilang group performance at pagpili ng muse bilang bahagi ng selebrasyon. Para sa mga kalahok, higit pa sa kompetisyon ang selebrasyon. Ito ay alay ng saya at pagpapanatili ng tradisyon ng Minalin. Napaka-importante ito kasi nagbibigay ka ng saya sa kapwa mo Minalenyo at saka iba yung preparasyon ng paggawa ng float, paggayak ng ganito. Basta ibigay mo lahat para sa Minalenyo at ito ang para sa Minalenyo. Ibigay ang saya at ibalik ang tradisyon ng Minalin. Yun po. Para sa mga kababayan po, para mabigyan ng parang kasiyahan po sa kanila, tsaka sa mama ko po. Sa pagtatapos ng Aguman Sanduk Festival, tinanghal na overall champion ang Barangay Santo Domingo. Nagwagi naman bilang best float ang Barangay San Francisco 2 para sa Cluster 1, habang Barangay Santo Domingo naman ang nanguna sa Cluster 2. Samantala, mula sa Barangay San Francisco 1 ang itinanghal na best muse sa Cluster 1, at mula naman sa Barangay Santa Rita ang nagwagi sa Cluster 2. Para sa group performance, nanguna ang Barangay San Francisco 1 sa Cluster 1, habang Barangay Santa Rita naman ang namayagpag sa Cluster 2. Sa patuloy na pag-usbong ng Aguman Sanduk, nananatiling buhay ang kultura ng Minalin, isang pagdiriwang na hindi lamang nagbibigay saya, kundi nagsisilbing paalala na ang tradisyon ay maaaring maging plataporma sa pagpapalawak ng kamalayan at paghubog ng susunod na henerasyon. Angel Francisco, CLTV 36 News. May mga prioridad na programa na ang Department of Agriculture na nakatuon sa ikabubuti ng mga magsasaka at sapat na pagkain sa bawat pamilya para sa taong ito. Naritong report. Tututukan ng Department of Agriculture o DA ang pagtiyak ng patas sa presyo ng palay, pagpapalawak ng 20 pesos kada kilo ng bigas program at pagpapabilis ang konstruksyon ng mga farm-to-market roads o FMRs bilang pangunahing prioridad nito sa 2026.
Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., mahalaga ang mga hakbang na ito upang mapanatili ang produksyon ng bigas, mapanatiling abot kaya ang presyo ng pagkain at mapabuti ang akses sa mga magsasaka sa pamilihan. Nararapat daw na patas ang presyo ng palay upang maging kapaki-pakinabang na kabuhayan ang pagsasaka ng palay at masiguro ang supply ng pangunahing pagkain batay sa inilabas sa pahayag ng kalihim. Upang suportahan ng mga magsasaka, ipagpapatuloy ng DA ang pagbili ng National Food Authority o NFA ng palay sa presyong 17 pesos kada kilo para sa basang palay at 21 pesos kada kilo para sa tuyong palay. Nakipag-ugnayan na rin ang ahensya sa mga stakeholder ng naturang industriya upang maiwasan ang pagdagsa ng imported na bigas na maaaring magbababa sa farm gate prices. Noong 2025, ipinatupad ang rice import ban na nagtakda ng import cap sa 3.5 million metric tons, mas mababa kumpara sa 4.8 million metric tons noong 2024. Isa rin sa mga prioridad ng Agriculture Department sa 2026 ang ganap na pagpapatupad ng 20 pesos kada kilong bigas sa ilalim ng programang Benting Bigas Meron na hangad na mapakinabangan ng hanggang 15 milyong tahanan o tinatayang 60 milyon na Pilipino. Ani Chu Laurel, mangangailangan ito ng sapat na buffer stocks, episyenteng logistics at maayos sa koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan. Magpapatupad din ng DA ng 33 billion pesos sa halaga ng mga proyekto sa farm-to-market roads na inilipat mula sa Department of Public Works and Highways. Layunin ng mga kasadang ito na mabawasan ang post-harvest losses, pababain ang gasto sa transportasyon at mapabuti ang akses sa merkado na magpapalakas sa countryside development at kita ng mga magsasaka. Hamon raw ang muling pagpapatupad ng mga proyektong ito, ngunit sisikapin naman ng DA na tapusin ang mga ito ng maayos, episyente at may mataas na kalidad. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, nadakip ang 53 years old na dating mayor sa Nueva Ecija matapos na hulihan ng halos kalahating milyong pisong halaga ng shabu sa barangay Kalipahan, Talavera nitong nakaraang Miyerkules, December 31. Ayon sa Nueva Ecija Police Provincial Office, ang suspect ay dating mayor sa bayan ng Santo Domingo sa Nueva Ecija mula 2007 hanggang 2010. Sa imbestigasyon ng mga otoridad, isa sa mga operatiba ng pulisya ang nagpanggap na buyer at nakabili ng iligal na droga sa dating mayor gamit ang marked money. Bukod sa isang sachet ng droga ay nakuha rin sa sospek ang karagdagang 5 pakete na naglalaman ng 70 grams ng shabu na nagkahalagang 476,000 pesos. Nakapiit ngayon sa Talavera Police Station ang sospek na nahaharap ngayon sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nagpasiklaban sa pag-indak sa lansangan ng Santa Ana, Pampanga ang mga higanteng puppet bilang selebrasyon ng Mahiganga Festival. Tana't balikan ang masayang eksena sa ulat ni Rainiela Tugay. Nagningning ang bayan ng Santa Ana, Pampanga nang magpakitang gilas ang makukulay at naglalakihang puppet sa 30th Mahiganga Festival sa grounds ng Santa Ana Parish nitong nakaraang December 30. Ang bawat mahiganga ay may 7 talampakang taas, yari sa kawayan, PET bottles, paper mache at iba pang recycled materials. Hindi lang ito higante, ito rin ay obra ng sining at malikhayang imahinasyon ng mga Pimpenyo.
Hindi tulad ng mga higante sa ibang lugar, ang mahiganga dito, gumagalaw ang kamay. Sumasayaw laban sa malas at sumpa, simbolo ng pagsalubong sa bagong taon na may ligaya at pag-asa. Ang tradisyong ito ay nagsimula pa noong dekada 60, pinagyaman ng impluwensya ng mga Kastila at ng galleon trade. Ngayon, isa na itong makulay at masayang pagdiriwang ng lokal na kultura at talento ng mga Pimpenyo. Pero higit sa nakaiindak na kasiyahan, highlight ng kapistahan ng Mahiganga Display and Dance Exhibition kung saan nagtagisan ng mga higante ng bawat barangay sa sabayang sayaw sa salo ng mga patok na tugtugin. Sa huli, itinanghal na Grand Champion ng Cyborg ng Barangay San Joaquin. Second place ang Boss R ng Barangay San Bartolome. Third place ang Yang Yang ng Barangay San Nicolas na sinundan ng MST, RL Mob at RST Puppets ng Barangay San Joaquin na nakakuha ng 4th, 5th at 6th place batay sa pagkakasunod-sunod. Sa bawat galaw ng Mahiganga, muling ipinapakita ng Santa Ana na kapag pinagsama ang talento, sining at komunidad, ang kasiyahan na hindi matitinag at ang kultura ay patuloy na sasayaw taon-taon. Sa Santa Ana, Pampanga, hindi lang basta New Year. Ito ang sayaw ng higante, saya ng komunidad at tibok ng kultura. Kasama si Reynela Tugay, Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Samantala, bumaba ang bilang ng mga naitalang kaso ng fireworks-related injuries sa buong bansa as of January 3, 2026 ayon sa DOH. Batay sa pinakahuling tala ng kagawaran, umabot sa 655 cases ang kanilang naitala mula December 21. Mas mababa ito ng 20% kumpara sa 819 na kaso noong salubong 2025. Sa kabila dito, iniulat din ng DOH na mas malulubhang kaso ang mga pinansalang naitala ngayong taon. 54% ng mga biktima o 351 na kaso ay mga edad 19 years old pababa. 11 ang kinakailangan putulan ng bahagi ng katawan at 11 sa mga ito ay mga menor de edad. Karamihan sa mga insidente ay dulot ng hindi matukoy na maputok na sinundan ng quitis at 5-star, mga uri na madalas inuugnay sa matitinding pinsala sa kamay at mata. Samantala sa Central Luzon, nasa 22 cases naman ang naiulat na bilang hanggang January 1, 2026. 55% ito na mas mababa kumpara noong nakaraang taon. Nasa 2 hanggang 31 taong gulang ang mga nabiktima na nagtamo ng sugat sa mata, kamay, ulo at dibdib dahil sa paggamit ng 5-star, boga, plapla, quitis, whistle bomb at fountain. Sa ibang balita, kapwa nangako ang Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines na pag-ibayuhin pa nila ang kanilang pagsaserbisyo upang mapanatiling payapa at protektado ang bansa. Narito ang report. Palalakasin pa umano ng Philippine National Police o PNP ang mga operasyon ng halin nito sa 2026 upang mas matugunan ang pangangailangan ng mga komunidad. Sa kanyang mensahe para sa bagong taon, sinabi ni PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr., isusulong ng organisasyon ang mas maayos sa pamamahala ng mga police operations upang maging mas pinag-isipan, mas mabilis at mas tumutugon ng mga ito sa nagbabagong pangangailangan ng publiko. Binigyang diin din ni Nartates ang pagpapatuloy ng mahigpit na integrity monitoring sa hanin ng PNP at iginiit na ang disiplina, pananagutan at etikal na pag-uugali ay dapat maging laging katangian ng bawat pulis. Palalakasin din ang aktibong suporta ng komunidad dahil mas epektibong nakakamit ang kapayapaan at kaayusan kapag may tiwala at kooperasyon sa pagitan ng pulisya at mamamayan. Tiniyak din ni Nartates na bibigyan ng prioridad ang moral at kapakanan ng mga PNP personnel. Kinikilala raw na ang masigasig at suportadong hanin ng pulisya ay mahalaga sa epektibong serbisyo publiko. Para sa bagong taon, patuloy ding aayusin ng PNP ang resource management upang matiyak na ang bawat kagamitan, kapasidad at pondong ipinagkakatiwala sa organisasyon ay responsableng nagagamit ng wasto. Samantala, mas magiging profesional at matatag naman daw ang Armed Forces of the Philippines o AFP sa 2026 habang patuloy nitong pinaglilingkuran ang sambayan ng Pilipino. Sa kanyang New Year's message, sinabi ni AFP Chief General Romeo Browning Jr. na muling ipinagtitibay ng sandatahang lakas ang kanilang paninindigan sa mga ahikaing gumagabay sa kanilang serbisyo. Higit kanino pa man, makakamit raw ng AFP ang misyon nito sa sama-samang pagsisikap, pagtutulungan at dedikasyon sa kahusayan at may pagpapatuloy rin nito
ang pagbabantay sa seguridad, kapayapaan at kaunlaran ng bansa. Hinikayat din niya ang lahat ng kauninang militar na balikan ang mga hamong kanilang hinarap, mga tagumpay na nakamit at mga aral na natutunan ng magkakasama. Inamin ng AFP chief na sinubok ng nagdaang taon ng katatagan ng AFP, subalit muling pinatunayan ng dedikasyon, tapang at profesionalismo ng buong pwersa ng sandatahang lakas ay maasahang magtatanggol ng bansa. Nagpasalamat din ng AFP chief sa bawat sundalo, mandaragat, piloto, marine, reservist at sibilyang kawani sa kanilang mga sakripisyo at walang kapagurang pagsisilbi. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, pumanaw na sa edad na 69 ang kauna-unahang Pinay na nag-uwi ng medalya sa tennis noong 1977 Southeast Asian Games na si Maria Socorro Marisa Sanchez nitong linggo, January 4. Si Sanchez ang naging number 1 female tennis player ng Pilipinas noong 1975 matapos manalo sa National Open at Philippine Tennis Association Open. Kabilang din siya sa mga unang Pilipina na kumatawan sa bansa sa ilang international tournaments, kabilang ang Federation Cup kung saan pinangunahan niya ang National Women's Team sa main draw noong 1978. Matapos magretiro sa professional tennis noong 1980s, nagpatuloy siya bilang coach ng mga kabataang atleta ng Angeles City na nagsilbi ring sports consultant ng lungsod mula 2010 hanggang 2019. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Pinangunahan ni Senator Bam Aquino, chairperson ng Senate Committee on Basic Education, ang panawagan na wakasan ng krisis sa sahod ng mga guro sa pamamagitan ng angat sweldo para sa Guro Act. Sa gitna ng record-breaking na 1.38 trilyon na budget para sa edukasyon ngayong 2026, itinuturing ang panukalang ito bilang pundasyon ng isang bagong panahon para sa mga edukador. Ang nasabing pondo ay katumbas ng 4.5 na Gross Domestic Product o GDP ng bansa na kauna-unahang pagkakataon na naabot ng Pilipinas ang pamantayan ng United Nations. Sa ilalim ng Senate Bill No. 127, minumungkahi ni Aquino ang 10,000 monthly compensation increase para sa mga pampublikong guro at kwalipikadong non-teaching personnel. Ipapatupad ito sa loob ng 3 taon. Binigyang diin din ni Senator Bam Aquino ang bigat ng trabaho ng mga guro na madalas ay lumalampas sa oras ng klase. Teachers are overworked, underpaid, and significantly lack support. 2 out of 3 teachers report working on over 50 non-teaching tasks and work more than 40 hours a week. Reports have shown that it takes a teacher 15 years to move from teacher 1 to teacher 3, where they earn around 30,000 pesos. And some schools have 500 teachers but only 4 non-teaching personnel. And only 45% of public schools have a designated school principal. Our teachers are overburdened and can't do what they want and what they need to do, which is to teach our children. Sa kabila ng makasaysayang pondo na kinapapalooban ng 68 bilyon para sa mga silid-aralan at 67 bilyon para sa free college law, nagbabala si Aquino tungkol sa 43.24 bilyon na inilaan sana para sa salary upgrade ng mga teacher. Ang pondo umano ay inilipat sa unprogram appropriations na nangangahulugang hindi ito sigurado at nakadepende lamang sa magiging sobrang kita ng gobyerno. Mariing nanawagan ng senador para sa transparency at pagbabantay upang matiyak na makakarating ang pondo sa mga guro. To solve the lack of support for teachers, I filed the Angat Sweldo para sa Guro Act, which seeks to grant 10,000 monthly compensation to all public school teachers and qualified non-teaching personnel over the next 3 years. And we will work closely with DepEd in addressing the lack of administrative support for teachers. Ang angat sweldo para sa Guro Act ay bahagi ng 7-point agenda ni Aquino upang lutasin ang krisis sa edukasyon. Kasama rin sa mga panukala ang Teacher in Every Barrio Act para matiyak na ang malalayong lugar ay may sapat at dekalidad ng mga guro, e-textbook para sa lahat Act o pagbibigay ng libreng digital access sa mga materyales ng DepEd at Classroom Building Acceleration Program Act o pagpapabilis sa pagtatayo ng mga paaralan katuwang ang pribadong sektor. Naniniwala
Naniniwala si Aquino na sa pamamagitan ng pagbibigay prioridad sa kapakanan ng mga guro ay mababawasan ang burnout sa sektor ng edukasyon at muling maaakit ang mga mahuhusay na mga teacher sa pampublikong paaralan na magbigay ng mas mataas na kalidad ng edukasyon para sa milyong-milyong mag-aaral na Pilipino. Reiniela Tugay, CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kilalanin na ang Photon Thunder, ang matibay at maasahang partner sa bawat biyahe, lalo na sa local business owners. Available ito sa Laos Auto Group, kaya hindi mo na kailangan lumayo pa para makakuha ng galing ng Photon. Naritong report. Hi, I am Micaela Hobiling and I am Sales Executive here in Photon Bacolor, Pampanga. So today, we're gonna explore this Photon Sports Automatic. Photon Sports po namin, meron na siyang headlight na naka-projected lamp na din. And then meron na din po siyang DRL or data running light. Tapos yung grill niya po, naka-sporty grill na po siya. So ang engine ng ating Photon Thunder Sports ay 2.0 liter German technology na ang horsepower niya ay 161 and 390 yung torque niya. So yung gulong niya po, yung size niya is 265 by 70, R16 na po siya. And then yung ground clearance niya po, 220 mm na po siya. And then yung suspension niya po, pareho na po silang naka-disc brake sa front and then sa rear niya. Dahil mataas po yung Thunder Sports natin, equip po siya ng stepping board po. And then yung side mirror niya po, meron na po siyang signal light. At sa ating likuran, meron tayong dalawang reverse sensor and then meron tayong reverse camera na pwede natin gamitin sa safety features ng unit. At kung mapapansin nyo, meron din siyang third parking light na naka-DRL na din and then meron siyang logo ng Photon sa likuran. So yung payload capacity po nito is 1 ton and then naka-anti-rust na po siya, bed liner. Tapos perfect po siya pang business and pang camping na din po at the same time. Meron na din po siyang roll bar and then meron siyang mga hook na pwedeng pagtalian po. Ang Thunder Sports natin ay naiiba sa mga variant ng Thunder. Bukod dito ay naka-sports na siya and then yung fuel capacity niya is nasa 75 liter. Dito sa ating driver side door, naka-leather na po siya and then meron siyang dalawang speaker dito po tsaka dito. And then nandito na po yung mga control niya sa window po, central lock, and then yung adjustment niya sa side mirror. And then naka-ambient light na din po siya. So yung driver seat niya po, naka-leather na po yung upuan niya, yung steering wheel niya. Tapos meron po siyang 6 adjustments sa upuan niya po. Naka-electronic na din po siya. Pwede po siyang atras, pwede po siyang i-forward and then backward. Pwede po siyang i-angat po and then ibaba po. And then ito capacity niya po, nasa 5-seater na din po. So ito, naka-infotainment na din siya, 12-inch. At sa infotainment natin, makikita natin yung mga radio. Meron siyang radio, meron siyang media. Tapos po, meron din siyang mga car setting na ito yung mga different color ng ambient light niya. Pwede siyang blue, green, kung mapapansin niyo po, yellow. And then, meron po siyang Bluetooth. And then, naka-USB na din po siya. And then, dito po, naka-parking brake na din po siya na electronic. And then, meron po siyang 2 modes. And then, meron po siyang compartment dito na pwede din pong gawin pang armrest. So, meron na po siyang 2 airbag dito po sa driver seat po, kabilaan po. And then, naka-leather na din po siya. So, nandito po yung mga adjustment ng radio niya, yung aircon niya po. And then, yung mga speaker niya din po. 4 speaker din po siya. At alam niyo ba, ang Thunder Sports namin ay push start button na. Ang ating Photon Thunder ay nagkakahalaga ng 1,385,000 and nakapromo po siya ng all-in down payment 58K for in-house financing
And meron po siyang 255K na discount sa bank financing and then cash po. Sa mga gustong mag-inquire, pwede nyo pong bisitahin yung Facebook page namin, Photon Bacolor Pampanga, or pwede naman din kayo pumunta sa showroom namin located sa Photon Bacolor Pampanga. Contact number ko po, 0908-810-8573. And pwede nyo din po akong puntahan dito and look for me, Mika po. Dahil sa Laos Auto Group, kayang-kaya sa Photon. Samantala, nangibabaw ang pelikulang I'm Perfect at si Vice Ganda sa 2025 MMFF 2025, gabi ng parangal na ginanap noong December 27, parehong monumental wins para sa PWD at LGBTQIA+ representation sa pelikulang Pilipino. Alamin ang buong detalye sa Chika Express ni KK Gino. Big winner ang pelikulang I'm Perfect at Vice Ganda sa nagdaang Metro Manila Film Festival o MMFF 2025, gabi ng parangal na ginanap noong December 27. Isang historical moment para sa persons with disabilities representation ang pagkapanalo ng pelikulang I'm Perfect bilang Best Picture. Groundbreaking din ang pagkapanalo ni Cristel Go bilang kauna-unahang Best Actress na may Down syndrome. Maraming salamat po sa pagkakataon na ito para mabigyan kami ng boses at mapakita namin na kaya rin namin umarte. Person with Down syndrome, ang tapang ninyo po. Higit sa lahat, Lord, tinupad mo po pangarap ko. Namin lahat na maging artista, maraming salamat po. Samantala, naiuwi ni Vice Ganda ang parangal na Best Actor para sa kahanga-hanga at makabuluhang pagganap niya sa MMFF 2025 entry na Call Me Mother. Higit pa sa personal na tagumpay, itinuturing din itong mahalagang panalo para sa LGBTQ representation sa mainstream Philippine cinema. But tonight, maaari na. Maraming salamat po sa lahat ng jury, sa lahat ng jurors. Maraming salamat po. Kanina nga, nung sinasabi yung mga pangalan ng jurors, sabi ko, sabi ni Direk, bakit? Kinabahan ako. Bakit? Puro lalaki yung jurors. Tapos may pare. Pero salamat po, nakita niyo po ako. Salamat po, kinilala niyo po ako. Maraming salamat po. It's really 2025. And it is really possible. And it is real. Queer people can be best actors. Nanalo naman bilang second Best Picture ang Anne-Marie, habang third Best Picture ang Manila's Finest, kasama ang Call Me Mother. Kasama sa mga winners ng acting awards sina Odette Can bilang Best Supporting Actress sa kanyang role sa Bar Boys After School, at Tom Rodriguez bilang Best Supporting Actor para sa Anne-Marie. Sa kabuuan, 8 ang napanalong tropeyo ng Manila's Finest, 7 parangal ang naiuwi ng Anne-Marie, 4 para sa Call Me Mother, 3 para sa I'm Perfect, 2 para sa Bar Boys After School, at 1 naman ang Shake, Rattle and Roll, Evil Origins. When I made this project, it was supposed to be just an advocacy, an awareness. Pero ngayon, it's a movement. So sana po hindi lang po ito simula, sana po wala nang wakas ito. Let them be seen, be heard, and please include them, mga directs. At yan po ang ating Chika Express. Ako po si Danny Gagino para sa CLTV 36 News.
Samantala, hindi nagpatinag ang batang tandem ni na Alex Ayala at Eva Jovic sa harap ng mga mas veteranong tennis player makaraang umabante sa doubles quarterfinals ng WTA 250 ASB Classic. Naritong report. Magandang panimula sa 2026 season ang ipinamalas ni Pinay tennis star Alex Ayala. Ito'y matapos siyang umabante sa women's doubles quarterfinals ng WTA 250 ASB Classic sa Auckland, New Zealand, kasama ang American player na si Eva Jovic. Pinatunayan ng batang tambalan na hindi hadlang ang karanasan nang patumbahin nila ang veteranong pares na Venus Williams at Elina Svitolina sa score na 7-6, 6-1 sa loob lamang ng mahigit isang oras. Sa unang set, muntik nang maagaw ng mas kilalang duo ang panalo. Ngunit nagpakita ng tibay ng loob sina Ayala at Jovic na inangkin ang set point at naitulak ang laro sa tiebreak. Doon tuluyang bumaliktad ang momentum, pabor sa Filipino-American pair. Na agad namang nagpakawala ng dominanting laro sa second set at kumaripas sa 4-0 lead. Target ngayon ni na Ayala at Jovic ang semifinals kung saan naharapin nila ang mananalo sa pagitan ng top seeds na sina Aisha Muhammad at Erin Routliffe o ng pares ni Jessica Malikova at Renata Zarazua. Samantala sa singles, naghahanda na rin si Ayala sa mas mabigat na hamon laban sa world number 69 na si Dona Vekic ng Croatia para sa round of 32. At yan po ang Game On. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na CLTV36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagiging pag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page o tumawag at mag-text sa mga numerong 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po at Happy New Year!